Ayan na, so ngayon nandito tayo sa may Kapya Talna. Tignan mo, puposing no. Ayan. So pakita ko sa inyo dito sa yan sa may papasok. So ngayon po andito po kami sa Kapya Talna. So yung unang pumunta kami kasi dito sarado. May 2 months ago na rin siguro. Dito na lang yung audio. Ganda rin dito. So ayun guys, bali pauwi na kami. So ayun na, bali nakapag picture na rin. So dito talagang malamig. Tsaka mas maganda pag weekdays kayo pumunta. Kasi konti lang yung tao. Ayan na. Picture muna tayo. So ayun na, pag pupunta kayo dito, magdala kayo ng nyo. Lagi kayong magdala ng face mask nyo. Kasi hindi kayo papasukin. Ganda.
Oo. So dito nga pala no, wala silang entrance fee, pero meron silang time limit, lalo pag madaming tao. Pero ngayon medyo matagal kami kasi walang masyadong tao. So ayan, ayan na yung motor natin. Bali baba muna tayo, doon naman tayo sa mga falls. Woo! Pakita ko na lang sa inyo pag nandun na tayo sa falls no, kasi yung dadaanan natin ganun lang din. Ano lang din eh, rough road lang din, parang dito, yan. So mamaya na lang ulit na. So ayan guys, nakalagpas na tayo sa sa rough road. Ito na lang, medyo konting na lang, konting tiis na lang, semento na uli. So ayun guys, nakalagpas na tayo sa rough road. Bali tayo sa kamay. Dito na yung falls. Palalalala. Road uli. Nagan mo lang ito na. Okay. Up. Ay, isa lang. Address sir. Ano pong oras ngayon? Hindi po oras yan. Ay. So, hello guys. Ngayon papunta kami dun sa falls. Bali, nakalimutan ko tanungin dun sa harap kung anong pangalan. Pero ngayon nandito kami sa San Clemente.
So maglalakad kami mga ano daw 15 minutes na trekking. Medyo hindi kami handa doon ah. Natay tubig. Bali nag-o-offer sila ng ano, tour guide. Kaso wala kaming pan tour guide. Gumala kami, 100 lang yung pera namin. 200 pala kasama yung panggas. So ikakat ko muna tong video kasi baka malobat tayo pagdating dun sa falls eh. So maya na lang ulit. So ayun guys, no, medyo malapit na siguro kami kasi ang sabi mga 15 minutes na trek papunta ng falls. Kaso parang di ko pa natatanaw. Dito kami ngayon sa falls. Hindi ko alam kung anong pangalan, kaya mamaya na lang natin ilalagay, no? So ayun yung falls, oh. Ayun na. Ayun yung falls. Kami andito lang kami kasi natakot kami. Uwi na kami at yan, tatalid na lang kami dito sa mga bato. Yan. Ayun, baka no? So mamaya na lang uli at mahaba-haba pa itong lalakarin namin. So ayun guys,
So bali ang dadaanan lang din natin doon sa dinaanan natin na pupunta dito. At saka hinto muna tayo saglit kasi nagugutom na ako. Nagugutom na kaming dalawa. Hindi po kung mag-ride kayo tapos kalimutan nyo ng kumain. Diba? Ayan. Bali dito, puro daan na lang ulit ito. So nakita nyo naman na dito kanina. Kaya doon ko na lang ulit kayo balitaan, no? Pag huminto na tayo doon sa may 7-Eleven ng Aguilar. So kapapansin nyo, basang-basa kaming dalawa. Kasi kahit walang panligo, naligo. Natukso ng ano eh, Paul. Lamig eh. Tara, at kakain muna tayo. So ayun guys, tapos na kami nagmerienda dito sa ano, may 7-Eleven sa Aguilar. So hanggang dito na lang yung ano natin, no, yung video natin. Salamat ulit, no, sa mga nanonood at God bless sa inyong lahat.